IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Upat ang Pasdek negosyo dito yung syudad Tilawag ti Napaserraan babayan ti Business Permit and Licensing Office gapot na nabayagan dito yung agap operar ng Awan iti Business Permit da. Segun kini Miss Eva Domlao, Assistant BPLO, ngayon sayang katdada ito itap na tapag naman naan digit ti dagdo mga establishmento ng Awan iti Business Permit na kinkastamet ngayon na yun na atap no nataltalged metlaing tirik na digit ti makinbagi kadigito yung Pasdek negosyo ket kasapulan ang mapandaag secure iti Business Permit. Next to be fair to the other business establishment ako, so nga i-recommend na di i-close kapag kung sigastaan lang, pag may namin na ang kaya nga nag-comply, ang kaya nga nag-renewing mo, new business mo may nag-secure, pag nang sigasta ako, kaya kung may namin backlight business permit na, pag nang sigasta ako, nagtatalugod, may tasirik na, dating panunod na, aglako, ken agati madaan si business permit na. Mainaig kiti daytoy inbatan na akas may sa kadagiti Napaserraan ket apartment nga ikanda iti gundaway ang makapag-secure iti lisensya tinasong establishmento tapno sana tumalaw digiti tenant da. Tapno no hanmet nga makuna nga naano tayo ako, may kan siguro may tigundaway da nga DJ akin owner DJ apartment, may kan da may tigundaway ken if possible, kapnon handmet nga tumalaw di DJ clients da, i-comply na asigo di DJ Lakings na. Anyway, kasi dadaan nga tumulong ti opisina mi ako na naman di DJ Lakings da, wino naman ti pagkurangan da, tumulong ka rin. Pagkuntikas na kaya mapadaras, hindi pa na apply sa business da, kaya may leave asigo di DJ Iti agdama digiti upat paylaing tinasampola na may paserrangem kuna nga dapat digiti dagdo mga establishmento ang mapaserraan ngayon ikanda ti abiso no saan da nga comply when ag-secure ka digitoy a business permit. Para iti IFM News, Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.